Welcome to our channel. So, ilan sa kong mga friends, nag-YouTube sila for food, drinks, decor. So, muna siya ang staff, na team, si Eddie. Si Miss Jasmine. So, di siya pwede hilabtan kaya makita yung kamon. Si Madam, hindi siyang owner sa kuan, sa House of Tea Party. Si Raymond, ang member sa Maitong Group. Si Jenny. Kevin. O si Jan, ang amuang team. Amuang team, ha. So, nag-vlog ni karon para sa ang pinaka-importante si Jasmine. So, dili man masakto ang ako ang maong check. So, nag-improvise me. Magamit ko ang case of soft drinks para mo tangkad. So, ano siya na YouTube, i-send lang sa ilahang boss outside the country. Then, i-post siya kay Dr. Martin. Kani siya, mag-earn siya of 45,000 a month. Kani siya kay the owner, the legit owner, kasi sa Denti. Kani siya, muna siya ang bartender, so actually mga coordinators me sa event. Cake supplier, coordinator. It really hurts. Tapos, member na siya sa open and close parenthesis. Really hurts. Si Kevin, ang amuang photographer. Tapos si Jan, Tigugas. So, iso na siya sa owner. So, kani siya na project is good for 1 year. So, kani siya nag-run lang siya, 2 months pa lang. So, napay daghan pa. So, si Eddie karon daw, concern siya. So, kung makita mo sa YouTube, nakalagin sa tasting, kaya ka nang anak, mga kamot. So, once ugaton, si Eddie to, ugaton siya. So, si Raymond siya na videographer. Pero, wala siya himasa. Ayaw ikandugas ni Justin kay madawat ang cheka. So, that's it. Our vlog. So, muna yung trabaho ka ron. So, lagaan, vlog, then mga cheka-cheka, then kwarta. Alright, right now guys, shoot na sila for apple pie nila na product. Ayan, dyan na si Madam Walker. So, mo dyan siya ang owner. Wala siya ang owner? Si Bibi. Hello, Kitty the Birthday. Welcome to my vlog. Ito siya. Siya siya na kinoon. And namin sa next na product nila ang ginabuhat. It's chocolate moist. Yes. So sila gyapon magbuhat si Jasmine. Then standby na diri si Eddie para sa beverage niya. And ang among trabaho gyud diri is mukaon lang gyud niya. Wala na mo kuan diri. Wala na mong role diri magkaon. Lover's house. Yes, if you want to learn from us, just contact us and that's it.
pulutan. So, kaming mga pobre, dili kay ni nagakaon og kanagani. Sa gawas. Ginatrabaho na. So, amo instant amo ang pulutan. May nagabuhat. So, kami nagabuhat, wala nag-aalak ni isang pulutan. Yes, alak din ito sa Simple lang ang life. Ganyan lang kami. Ending, wala. Hindi na tayo sila. Ending. Hindi kayo maluto, gutom na kayo mag-usap. Hi guys, try our new product katong whitening. So, 2 days pa lang ko nagamit. So, namuti na bugusin kong sapa every. Ang akong enjoyment karon is every Sunday, nagasapa o nagdaga. Sa baki. Ano ng baki? Gusto ko humulong mo. Pero namuti na ako. Wow, done! Mata nila background. Portrait na. Congratulations, Jasmine! She's done on her third entry with photographer Raymond. Simply Black. Up next! Simply Dark Photography, Raymond Moldes. Up next, our barista, our cocktail master. Yes, Eddie Bulawan. Our Tigtilaw. Araw mananaw ko, araw mananaw. Bakit ka mo Si Alice Mortimos, no? Ana! Hi, Doc! Welcome to my channel! Busy kay May. Kaya dapat ako man na ani. Nagmanan ako kaning cubes. Ang ending, sa tiya, siguro siya panitan ni ay. Itutan. Isa din na. Apple pie. Diba? Nag-listen me. Nagtagsa na Dapat ako. ano man ang apple pie, ginagaling, di ba? Kino mo ba? Sino mo eh? Tagabilibutan. Sa sikuan lang diha, Jen. Happy cake. Cake na next. Up next, cake. On 5th cake na siya. Louis. Fifth cake na siya. Sa Tijas Gapon. Nabaga si RJ nasa Francis. Oh, we're done! It's a wrap! Nawag ko kay Sinting Lao. Actually, wala rin nahago sa Sintabaho. Gago, may. Ako na matanda na. Yes! Congrats, guys! Congrats! Hindi pa kasi mo group Blackpink! May itong group! Blackpink Photography! Blackpink!